The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Oras mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Go, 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 go! Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Bucks. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga kaaksyon mula sa Misericordia Santo Domingo Albay. Isang guro ang walang awang pinatay ng kanyang sariling nobyo. Ang buong pangyayari at kung paano siya nalambat ng otoridad, panoorin po natin ang buong kwento. Ano tayo hinto? Wala ng buhay at nakabulagta sa gilid ng kalsada ang isang babae nang matagpuan sa Purok 7, Barangay Misericordia, Bayan ng Santo Domingo, Albay noong ika-14 ng Nobyembre. Ayon sa tauhan ng Santo Domingo PNP na si Police Captain Victor Burhal, nakilala ang biktima na si Daryl Bea, 25 taong gulang. Dagdag pa niya, isang concerned citizen ang nakakita sa biktima. Dito mismo sa kinatatayuan ko nakita ang duguan, tadtad ng saksak at wala ng buhay ng 25 years old na gurong si Daryl. Makikita rin sa crime scene ang iniwang bakas ng dugo ng biktima. May distansya rin ang kabayan kahit walang nakakita sa insidente. Sino ang huling kasama ng biktima? Bago ito patayin, magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Dahil sa insidente, ay agad na nagsagawa ng backtracking ang tauhan ng PNP. Sa tulong ng CCTV camera, mula sa Barangay Bongga hanggang sa Barangay Misericordia, makikita na isang lalaki ang sumundo sa biktima na sakay ng motorsiklo. Ilang minuto bago matagpuan ang katawan ng biktima, na posibleng siya rin umano ang nasa likod ng pagpatay sa guro. Naabutan namin yung biktima. Di pa masyadong matagal na period kasi dugo, sabi nga ng doktor, mga higit 1 oras pa lang ito doon nakatiwang mo. So palagay namin sa investigation namin, doon na yung pinatay doon mismo sa place na yun. Sa patuloy na investigasyon ng otoridad at sa tulong ng kapatid ng biktima, ay nabuksan ang Facebook account ni Daryl at doon lumitaw ang pangalang Ryan na huling kausap ng biktima bago siya patayin. Sa mensahe na nakuha ng PNP at ng kapatid ng biktima sa Facebook account ng guro, lumalabas na may plano silang mamasyal sa Legazpi City. Subalit, bago sila magtungo sa Legazpi City, ay kailangan muna nilang dumaan sa Barangay Misericordia upang kumuha ng pera, kung saan dito sa lugar nakita ang mga labi ng biktima.
Yun doon siya, andun sa kanto ng may Bongga, yung crossing ng Bongga Bakakay. Kasi yung babae, yung biktima, taga Bongga. Yung suspect, taga Barangay 10 ng Bakakay. So halos dadaanan lang siya, papunta ng, kasi ang usapan nila na namin sa na pupunta nga sa Legazpi. Ayon sa ina ng biktima na si Nanay Brenda, masaya pang nagpaalam sa kanya si Darrell na may kukunin lang saglit sa Legazpi City. Wala naman daw itong sinabi kung sino ang kanyang kasama. Ngunit kasamang palad ay yun na pala ang huling araw na makikita niyang buhay ang kanyang anak. Halos bagsakan daw sila ng langit nang umabot sa kanila ang balita. Mismo nagtanong sa kanya na kung aalis ka. Saan daw siya pupunta, ma'am? Sabi niya, mapaligas ka daw, may bibilin lang daw. Tapos may dala siyang jacket, nasa isip ko na, huwag na lang pabayaan yung dati. Kaya parang binibigyan niya ako ng lakas, parang parang nawawala yung alam niya kasi mahina. Kaya parang nakapit. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng pulisya, ay dito na nila napagtagpi-tagpi na ang Ryan na huling kausap ng biktima ay walang iba kundi ang 28 taong gulang na si Ryan Catorza at isang criminology graduate at nakatira sa Barangay Jess Bakakay, Albay. Ayon sa mga nakuwang salaysay ng PNP, nagkakilala si Ryan at ang guro sa isang social media application. Isang buwan na rin umano na nag-uusap ang dalawa online. Mabilis din daw na nakuha ni Ryan ang loob ng biktima matapos siyang mag-donate ng dugo para sa operasyon ng ina ni Darrell. Sigurado ako. Na allegedly yun po ang pinaka number 1 na person of interest namin. Nakita rin po siya ng kapamilya na sinundot niya, tuloy naka-helmet siya pero kilala siya. Kasi base sa kapatid ng babae is parang naniligaw yata ito sa biktima, itong lalaking ito. Tinanong ko yung kapatid kung talaga bang sila na, sabi ng kapatid, nililigaw pa lang naman na. Hindi nabasa naman namin yung mga conversation. Di pa naman talaga sila. Siya lang naman ang possessive. Kumbaga mayroon siya mga sinasabi na ayaw ko na ngayon mag-interview ka ng ibang manliligaw. Kumbaga possessive siya masyado. Parang gusto niya kaagad kontrolin yung Nasamantalang, hindi pa naman daw yung talaga, hindi pa man sila wala namang kasalanan, wala namang kaano ng babae. Ang bait-bait. Wala namang dapat para patay. Wala namang, hindi naman nanlalaki. Wala namang hindi ko namin namin. Suselos ba? O kasi masyadong mas anong utak ng suspect ito, hindi mo mabasa eh. Hello? Hello, Ryan? Oh, hello. May problema kasi ako dito eh. Bale yung nanay ko kasi, kailangan siya masalinan ng dugo. Baka meron kang alam. Ako na lang. Sigurado ka? Oo, sigurado ako. Wait mo na lang ako dyan, ha? Bihis lang ako. Naku, maraming salamat. Malaking tulong yan. Sige, kailangan kita mamaya. Sige. Masyado kang tahimik. Ganda. Pero, mas maganda kayo. Ano ba? Ganda nga. Kasing ganda. Wow! Wag kang... Grade 7 kami. Kami dyan? Yung tour ba? Kayo ba nakarating? Oo, dati. Patingin nga. Ryan. Oh. Salamat nga pala. Para saan? Nadagdagan yung buhay ng mama ko. Alam mo naman na sa hirap ng buhay natin ngayon, mahirap na makahanap ng ganong klaseng tulong. Walang problema yun. Para sa'yo, lahat gagawin ko. Tatanawin ko na panghabang buhay na utang na loob yun. Problema yun, basta ikaw.
Noong araw ng matagpuan ng katawan ni Darrell na wala ng buhay, ay ang mismong araw ng pagkikita ng dalawa. Lumalabas sa investigasyon ng PNP na habang sakay ni Ryan si Darrell sa motorsiklo, ay bigla niyang kinanan sa Barangay Misericordia ang kanilang sinasakyan. Matapos nito, ay dito na raw isinagawa ng suspect ang karumal-dumal na pagpatay kay Darrell. Bakit tayo huminto? Akala ko ba kukuha ka ng pera? Autopsy report sa katawan ng biktima, lumalabas na 4 hanggang 8 saksak sa dibdib ang tinamo ni Darrell. Makikita rin ang mga sugat sa kamay ng biktima na indikasyon na sinubukan pa umanong manlaban ng biktima habang ito ay sinasaksak ng suspect. Tinanong ko yung nanay ng biktima, sabi niya ito daw na anak niya is tinuturuan yata ng martial art. Kaya nga sir, ay pwedeng nanlaban kasi may nakita ko sa hita ng lalaki, parang mayroong ding kamlot yata, parang may traces ng dugo din. Ano ko na, visual ko. So, ibig sabihin, kahit pa paano, nanlaban din. Investigation namin, bakit nagdala siya ng kotsilyo? Ibig sabihin, plano niya, pinano niya yun eh. Kasi bakit kung mag-ayaya ka ng bakit may dala kang kotsilyo na napakatalay, di ba? So, ibig sabihin, plano niya na talaga yun. Agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ang PNP para madakip ang suspect. Alas 9 ng gabi nang tumulak na ang mga tauhan ng PNP at nagtungo sa bahay ng suspect. Mabilis naman na nalambat ng mga otoridad si Ryan. Na-recover ng PNP ang ginamit na motorsiklo ng suspect na may bakas pa ng dugo, habang si Ryan naman ay nakitaan ng mga kalmot sa kanyang katawan. May mga traces pa doon. Naabutan mo nga yan. Yung yan, daming dugo ng kamay dyan, no? Tinago-tago pa sa amin. Pag nakita ko, ang daming dugo. Pinuno ko nga, sabi ko, tapos yung motor niya pa, yung mga dugo pa, yung mga putres, ibig sabihin. Kumbaga, at saka yung talagang morally convinced kami na siya na talaga yun. Kasi yung helmet, tinago niya, nakuha namin yung helmet. Yung helmet na gamit niya, at saka yung helmet sa tinapo niya, dalawa, para eksakto talaga sila magkasama dalawa. Kwento ni Nanay Brenda sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, mabait, matalino, mapagmahal at masipag ang kanyang anak na si Darrell. 4 na taon na ring nagtuturo sa Bongga National High School ang kanyang anak. Pangarap sana ni Darrell na mapaayos ang kanilang bahay. Nag-ano siya, yung nag-online na online school, ganyan. Tapos yung kapatid niya, binila niya na hulugan niya yung tablet niya. Na laptop. Tapos niya ngayong December, sabi niya naka-5,000. Yun naman rin ako sa kanya. Tapos yung sobra, bibili niya ng tablet. Kapasok niya sa December 1. Kailangan ko yung tablet. Ang mga pangarap niya sana, ma'am, para sa inyo? Matalit ng bahay. Kasi ito sa yung asawa ko, may nanay. Yung lola pa niya. Lula pa. Sabi ng mga sister-in-law ko, kailangan daw, di ba, ina daw. Kasalukuyang nakakulong ngayon ang suspect dito sa Santo Domingo Municipal Police Station at naharap sa kasong murder. At ayon sa investigasyon ng otoridad, hindi ito ang unang beses na may pinatay ang suspect. Ayon kay Police Captain Burhal, taong 2019 nang mapatay din niya ang kanyang nobya. Ngunit nakalaya din siya matapos na makapagpiyansa at maareglo ang pamilya ng biktima. Minabuti rin ng aming team na makuha na ng payag ang suspect. Ngunit tumanggi na itong humarap sa aming kamera. Sir?
Pwede kami makaulay ka naman. Makulong kayo mo. Kami dahil ka dahil bukod na suspect. Boko na. Ako ba lang mga society mo, sir? Pagtan nila ang society mo. Sige, sir. Thank you. Hindi ako po nananawagan na huwag po kayong magtiwala basta-basta sa mga kachat nyo, huwag kayong magpadin lang sa mga profile picture na maayos siya, magalang siya, pero deep inside, hindi mo rin pala alam talaga kung sino ang pagkataon. So, huwag tayo magtiwala. Yun lang naman, pag hindi natin kakilala, kasi ganyan po ang isang kriminal, lilin lang yung kanyan eh. Akala mo okay ka, akala mo mabait, ganyan po ang mga personality ng isang talagang mga, kumbaga killer talaga yung, hindi mo alam kung bigla. Kaya nga, di makapagtaka yung pamilya, bakit ginawa nun? Ang sabi niya, ang ganda naman ngayon ang pakikitungo namin sa'yo. Walang ibang hiling ngayon si Nanay Brenda, kundi ang mabigyan ng hustisya ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang anak na si Darrell. Ang akalang masayang pamamasyal, nawi sa karumal-dumal na krimen, isang pangyayari na kumitil sa buhay ng isang babaeng walang kalaban-laban. At ang nais lamang ay magkaroon ng magandang buhay para sa kanyang pamilya. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ay. At yan mga kaaksyon, ang istorya ng buhay ng pagkamatay ng isang guro sa Bakakay, Albay. Mula sa Bakakay, Albay naman mga kaaksyon, isang medical mission ang inatid ng Ako Bicol Party List, House Speaker Martin Romualdez, Congressman Zaldico at Congressman Jill Bungalon ngayong araw para sa kababayan natin mula sa 8 barangay ng Bakakay, Albay. Eto mga ka-aksyon, makakausap natin nasa kabilang linya ng telepono. At syempre mga ka-aksyon, Barangay Kawayan, San Pablo. Ito yung mga barangay na pinuntahan ng Ako Bicol Party List para sa medical mission. Barangay Kawayan, San Pablo, Langaton, Tambilagaw, Kagbulakaw, Busdak, Kagraray at Barangay Pigkubuhan. Yan yung mga far-flung barangay ng ng munisipyo ng Bakakay. At ngayon, makakapanayam natin ng live mula sa Bakakay si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Magandang hapon, Miss Rani. Magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood ngayon sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo at mga nakikinig po sa 90.7 Radyo Oragon. Apo, Miss Sally, kumusta yung mga kaganapan dyan sa medical mission na nagaganap ng Ako Bicol Party List dyan sa Bakakay, Albay? Yes po, Miss Rani. Sa kasalukuyan, nakikita niyo po sa aking likuran, napakarami pa po ang ating mga kababayan na nag-aantay ng kanilang slot para po sila ay ma-check upan. Dahil sa kanina po, dahil sa 300 sa beneficiaryo po ang target po itong medical mission ng ating mahal na Congressman si Congressman Zaldico, ni Congressman Jill Bungalon at Mr. Martin Romualdez. So ngayon, Ms. Renny, kasama ko, katabi ko po si Nanay Flora Bunaobra. Siya po ay 45 years old para ito po ay ilapit niya ang kanyang anak na first time na makapag-check up dito mismo sa medical mission. So, ngayon po, tanungin natin si Nanay kung ano ang nangyari sa kanyang anak na si David Bunaobra. So, ibibigay ko po ang linya kay Nanay Flora. Nanay Flora, ikwento mo lang po kung ano po ang sitwasyon ng iyong anak, anong sakit niya po. Opo, magandang hapon po, Nanay Flora, no? Nanay, matanong ko lang po, kumusta po yung sitwasyon ng anak po ninyo?
Okay, so wala akong napapakinggan kay Nanay Flora, no? Alamin natin sana kung kumusta, anong oras sila nagpunta dyan at ano yung sakit ng kanyang anak, bakit ay inavail niya itong libreng medical mission ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, sa'yo na lang ako magtatanong, ano? Pakitanong si Nanay kung anong oras pa siya naandyan. Kasi meron na siyang monitor. Maaari mo na siyang tanungin. Ayon. Nanay Flora, magandang hapon po. Apo, Nanay Flora, anong oras pa po kayo naandyan? Ano pa lang po, ma'am, mag-aalas 7, ano na po ako. So kaninang umaga, alas 7, naandyan na po kayo, Nanay. Nanay, ano po yung sakit po ng anak? Opo, anong sakit po ng anak po ninyo? May sakit po si David po sa puso. Opo, sakit sa puso. Kailan pa po niya ito iniinda, Nay, na sakit sa puso? Kailan niyo pa po nalaman na meron sakit sa puso? Aloy na po, ma'am. Kaso po, ma'am, sa kadipis lang kang buhay. Hindi pa lang pong bulan na patsikapan ko siya. Opo, opo. Dahil sa hirap ng buhay, ngayon po merong libreng medical mission yung Ako Bicol Party List, ay hindi niyo po ito pinalampas. Ayun po, ma'am. Opo. Nagsamantala po akong magpa-check-up dibde. Baka po may mauyong buhos na magtabang po sa akin ko na mapaoperahan ko po siya. Opo, sabi niyo po sana merong mabuting loob na tumulong para maoperahan po yung anak nyo. Nay, tamang lugar po, tamang tao po yung pinuntahan nyo dahil ang Ako Bicol Party List ay talagang tutulong po yan sa inyo, Nay. Nay, anong uring sakit po sa puso? Meron po yung anak po ninyo? May butas daw po ang puso niya. Okay. Sabi ng doktor niya, kaya po na po may opera, kasi pag hindi pa daw ma-opera, makakatubig daw yung baga. Opo, pang ilang anak niyo po ito, Nay? Nay, pang ilang anak niyo po ito? Pang ano po, ma'am, pang 7. Iso, pang 7. Ilan yung anak niyo lahat, Nay? Siyam sabi, ma'am. Siyam? Opo. O, pang 7 ito, ano, Nay? May balak pa kayong dagdagan itong anak niyo ni Mister? Hindi na po, ma'am. Ano po yung trabaho niyo at ni Mister? Sa ano po, ma'am, sa farmers lang po ang trabaho niya. Ay, opo. Tapos na po siya sa palayan. Nagano po siya, nagko-construction. Ayun. So, si Mister ay madiskarte sa buhay. Pagkatapos niyang magtanim, diretso siya sa construction. Opo, ma'am. Opo. So, kumusta na yung kita ni Mister? Sapat naman po sa inyong pangangailangan? Sabi, ma'am. Opo, ma'am. Ayos naman? Opo. Okay. So, pero dahil ngayon po na may sakit po yung anak nyo, medyo kumukulang. Opo, ma'am. Opo. Tapos kami po sa pambili po ng gamot niya. Okay. Kasi kailangan niya po mag-maintenance habang dahil pa po siya ma-operahan, kaya po siyang mag-maintenance kibulong. Opo. Gaano kahirap yung buhay nyo ngayon, ay? Ganyan po yung... Mahirap talaga, ma'am, kasi may nag-aaral akong 2 college sa San Jose at saka isang senior high. Ayun. So, tiis-tiis lang na yan, no? May 2 ka ng college. Ilang taon na lang, Nay. Mag-graduate na yan. Makakatulong na po sa inyo. Opo, ma'am. Opo. So, ngayon, Nay, nagpunta po kayo dyan dahil ang gusto nyo po, mapacheck upan yung bata at gusto nyo po na matulungan sa operasyon. Opo, ma'am. Opo. Eto, makinig po kayo, Nay. Ano? Balik natin kay Miss Sally Luces para matanong natin kung ano yung nakahandang tulong ng Ako Bicol para po sa inyo. Miss Sally, magandang hapon sa muli. Yes, Miss Rani. Dahil nga sa nandito tayo ngayon sa medical mission at kasama natin si Nanay Flora Bunaobra na merong 9 na anak. At itong kanyang inilalapit na si David Bunaobra na 12 years old na may dito sa puso. Ang 7 anak niya ay nang marinig nito ng Greshma na sabi ko, nalaman niya na kailangan mo ng pang-maintain ng kanyang gamot. So, eto po, may ipinapaabot ko sa inyo ang mahal na congressman na si Congressman Sandy Pen, si Congressman Jim Bongalan na cash
na 2,000. Ito po, pakita natin, tatanggapin na po ni nanay. At syempre, meron din po siyang sinapay. Galing po ito sa Gardenia Bakers Philippines. At meron po siyang 5 kilong bigas. Galing po ito sa Angat ang Lahat ni Congressman Joey Carter Salceda. So yan po yung matatanggap. Aside from that, ilalapit natin siya sa DRHMC dahil meron po doon pondo ang Ako Bicol Party List para po maka-avail siya ng ma-equip yung medical assistance to indigent patients and incapacitated patients. Pupunta lang po siya sa Malasakit Center at hanapin po si ating Edu today. And siyempre, sila din po ay gagabayan ng Ako Bicol Tabang Oramismo. Meron pa tayong pahapon na vitamina at mga gamot. Ito po, saabot pa kay nanay. So, nanay, ito na po, antibiotic and multivitamins yan. So, maraming salamat. Okay, so medyo Miss Sally, i-recap ko lang yung tulong na matatanggap ni nanay. Meron siyang cash assistance mula sa Ako Bicol Party List at sa Ako Bicol Tabang Oramismo. Meron din siyang mga food pack. At syempre, tutulungan ng Ako Bicol Party List na mapaoperahan itong anak niya sa BRHMC. Ayun, so nawala na si Miss Sally, So ang importante mga ka-aksyon, yung mga kababayan natin na nagsipuntahan sa medical mission sa Bakakay Albay, ay lahat yon matutulungan at mabibigyan ng libreng serbisyo, libreng medical ng Ako Bicol Party List. So maraming salamat Miss Sally Luces, at syempre yun nga, may cash assistance worth 2,000 pesos etong sinanay mula sa Ako Bicol Party List. So malaking tulong yan sa kanila dahil syempre meron silang pangangailangang pang-araw-araw. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Oramismo, eto naman isang lalaki na nabangga ng isang pulis. Kritikal ang lagay matapos tanggalin ang kaliwang parte ng bungo. Kaliwang parte ng bungo dahil sa kanyang namamagang utak. Oh my God, pamilya ng biktima humihingi ng hustisya. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Oramismo. Marahin aldaw sa Indo gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List,
padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niyatong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon mula sa Pili, Camarines Sur. Dumulog sa ating program or sa programa si Bernadette Almedral para sa kanyang kapatid na nabangga ng isang pulis. Ang kanya raw kasing kapatid, tinanggal ang kaliwang parte ng bungo matapos mamaga ang kanyang kaliwang utak. Magandang hapon po sa iyo, Bernadette. Good afternoon po, ma'am. Apo, Bernadette, kumusta? Maaari niyo po bang maikwento paano po nangyari etong aksidente? Mga November 9 po, 2024, around 1:30 a.m. po. Yung kapatid ko po kasi, ma'am, lagi po siyang sumusundo dun sa ano niya po, sa girlfriend niya na nag-work po sa Nagaland, sa Naga po, sa may Imol. Ngayon po, mga ganyang oras po ang uwi nila lagi kasi po night shift yung girlfriend niya. Habang po pa-uwi na sila, ma'am, in short po, nasa destination na po sila sa may San Agustin, Pili. Unti-unti pong
unti-unti pong pumapagitna yung kapatid ko sa may line sa highway. Naka-signal light po siya. Tapos po, nang sabi ng girlfriend ko, may naririnig daw po sila sa likod na sobrang ingay po ng motor at sobrang ano po, parang humaharurot na motor. Yes po, yes po. Kaya po sila, dahan-dahan po sila pumupunta sa gitna. Nung nasa gitna na po sila, tsaka naka-signal light po, nag-left turn na po sila. Tapos, nung magla-left turn na po sila, bigla po silang binanggaan. Okay. So, matanong ko lang, Bernadette, ibig sabihin, hindi lang itong kapatid mo yung, napuruhan, pati yung girlfriend niya, ay parehas po silang sukatan. Sa awa ng Diyos po, yung girlfriend niya po, hindi po natamaan. Kumbaga po, nung bumangga po sa kanila yung motor, natumba lang po yung girlfriend ko. Ang tumilapon po yung motor, ay yung girlfriend ng kapatid ko. Ang tumilapon po yung motor at yung kapatid ko. Ayun. So, yung kapatid mo talaga yung napuruhan. At ngayon, kumusta? Nakakausap na ba yung kapatid mo? Hindi pa po nakakausap po, nasa ICU po siya. Yung unang operation po, medyo critical po siya. Tapos yung pangalawang operation po, yung burr hole sa may ulo niya, para ma-drain yung mga dugo, medyo nag-okay-okay po yung kapatid ko. Pero ngayon po, ang GCS niya po is 10. Dapat po, ang normal GCS daw po is 15. Pero nagre-recover na po yung kapatid ko. Ang sabi lang po ng doktor, hindi daw po nila alam kung alam niya yung ginagawa niya. Kasi po, kapag may malay siya, kapag gising po siya, malikot po siyang masyado. Kaya ang ginagawa po, pinibigyan po siya ng pampakalma. Kapag kinakausap po namin, hindi po namin alam kung naiintindihan niya po kami na sinasabihan po namin na huwag kang malikot. Ganun po, ma'am. So, ibig sabihin, pag kinakausap nyo, nagre-response naman siya, pero hindi nyo alam kung tama yung response niya sa sinasabi ninyo. Opo, opo. Minsan po kasi, ma'am, ang sabi ng mother ko, kapag kinausap niya na huwag kang malikot, minsan po kumakalma siya. Minsan naman po, pag kinakausap naman again, hindi po kumakalma. Talaga pong pinapakalma. Ang nagpapakalma sa kanya, yung gamot po. Okay, so ibig sabihin, yung response niya ay hindi tugma sa sinasabi ninyo. Eto naman, patungkol naman sa nakabangga, Bernadette, kumusta? Nakausap nyo na ba? Meron na ba kayong pag-uusap? Tumulong naman po ba sa hospitalization ng kapatid ninyo? Yung una po, yung dinala po yung kapatid ko noong November 9 sa BMC po, Bicol Medical Center po. Ang sabi daw po, tutulong daw po siya sa lahat ng gastos. Ngayon po, nung kinausap namin noong November 9, binigyan po kami ng 8K kasi po kailangan namin ng 60K para sa operation ng kapatid ko. And then, sunod-sunod na po yung gamot after operation, nagbigay po sila ng 10K. After nun, wala na po silang binagay. Ngayon, nung nag-blatter po kami sa police station, nag-reach out po sila sa amin. Sabi daw po nila, magbibigay sila ng 80K. Tapos, pumunta sila sa Mother Seton, kinausap kami. Pero daw po, kapag nagbigay sila ng 80K, wag daw po kami magdedemanda. Naalaman kasi po nila, nagpa-blatter kami. Ngayon po, after nun, sabi namin, ika-counsel muna namin yung ibibigay nila. Okay. Ngayon, nagharap-harap kami sa police station nung Wednesday. Ang sabi niya daw po, ang maibibigay niya sa lahat po kasi ng present namin, ma'am, nasa 962,000 po yung lahat ng gastos. Hospital bill, estimated professional fee po nung doktor, estimated pa lang po yun, ma'am, kasi wala pa pong binibigay yung doktor sa amin na final. And then po, ang pinakang doon, yung sa gamot po na cash namin, yun po talaga, lahat po yun may resibo. Okay. Ang sabi niya, ma'am, 100,000 lang daw po yung maibibigay niya. Okay, 100,000 lang daw yung maibibigay niya, tapos hindi kayo dapat magkaso. Ngayon, yung 100,000 ba na ipinangako niya, naibigay o hindi? Hindi po, ma'am, kasi po hindi po kami pumayag kasi hindi siya pumayag na uunti-untiin yung balance. Ang sabi niya po, taon po ang magugugol para siya makabigay ulit. Ayun, so siya na nga yung nakaperwisyo, siya na yung nakabangga, tapos siya pa yung magbibigay ng agreement na paunti-unti lang.
Ngayon, gusto kong malaman, Bernadette, sino po itong pulis na nakabangga sa kapatid mo at saan siya nakadistino? Ang sabi po sa police station, TCP 6 po siya, sa Kararayan Police po siya. And naninirahan po siya ngayon sa Naga Conception Grande. And then po, ang pamilya niya po, taga Pasakaw, and ang kinakasama niya po ngayon ay taga Nabua po. Opo, anong pangalan nito? Mr. Naldrin Quidoles Ribadavia po. Mr. Naldrin Quidoles Ribadavia. Naldrin Quidoles. Okay. So, yan yung pulis na nakabangga sa kapatid mo. Ngayon, nasa ospital pa rin itong kapatid mo, nababanggit mo na nagre-response naman. So, ibig sabihin, kahit papano, sana yung sinasabi ng doktor ay development. Ibig sabihin, positibo yung nagiging recovery ng kapatid mo. So, ngayon, dumulog kayo sa aming tanggapan, Bernadette. Ano po yung maitutulong namin at ano yung kailangan ng kapatid mo para naman makatulong ang Ako Bicol Party List? Ma'am, dumudulog po kami sa inyo. Kailangan po namin ng medical assistance and yung sa legal assistance po. Okay. Kasi po sa ngayon, ma'am, kailangan po talaga namin ng cash kasi naka-close yung account namin sa Mother Seton. Hindi po kami pinapakuha ng gamot, hindi po kina-charge yung mga laboratories. Kaya everyday po halos 10,000 po yung ginagastos namin. Kaya nahihirapan po kami kung saan kami po kukuha na naman ng cash. Okay. Everyday 10,000 ang kinakailangan yung bitawan para dito sa hospital bill at mga medical na pangangailangan ng iyong kapatid. So napakalaki, araw-araw 10,000. Ang idinulog mo sa amin ay para sa medical na tulong at syempre legal na aspeto. Opo, ma'am. Eto, Bernadette, makinig ka, kasi nasa kabilang linya na ng telepono, etong pulis na nakabangga kay J.R. Floresca na si Police Corporal Naldrin Quidoles Ribadavia ng Kararayan, Naga City. Magandang hapon po sa inyo, Police Corporal. Hello po, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Okay, Police Corporal, ano yung plano mo dito sa nabangga mo na hanggang sa ngayon ay lumalaki, lumulobo yung bayarin sa ospital? Ma'am, bali po nung 27 po is usap po kami sa police station. Sabi ko po is ang may bibigay ko pa lang po na partial is 100 kasi po nga wala naman po na ako makakuha ng pera kasi po medyo mababa na rin po yung sahod ko. At yung mga ibang tao naman po na pwede kong lapitan is tinamaan naman ng bagyo kaya po medyo rin po sa pera. Opo. Yung pag-usap po namin sa station, yung hindi po sila hindi sila nag-agree. Dun sa pag-uusap po namin, ang sabi po nila is kakausapin daw muna nila yung tatay. Kasi po sabi ko po kasi sa kanila, magpa-partial po ako muna ng 100, pero po sabi ko, matutulungan po yan ng sa bill. After na po nung paglalabas na siyempre po kasi paghihingi po ng tulong sa mga doon po sa mga politiko gaya na po nandito sa inyo pong programa at sa iba pa kung iba pong pwedeng mahingan ng tulong, kakahingi po ng tulong pag may final bill na po. Tapos po ang pag-usap po namin sa station is hati po kami dun sa magiging bill. Okay. Nalis na po yung lahat ng mga tulong po. Okay, naiintindihan kita, Police Corporal, pero lagi mong tatandaan na kung walang nangyaring aksidente at kung hindi po sa inyong kapabayaan, ay wala po sana sa ospital itong si JR. Now, ang tanong ko po, ito po bang 100,000 ay pinangako niyong paunang tulong ay maibibigay niyo pa po? Opo, ma'am. Bali po nga nung 27, dala ko na po yung pera. Kaso po, hindi naman na po nila kinuha kasi po, kakausapin daw po muna nila yung tatay niya po. Okay, so naiintindihan ko naman, Police Corporal, kasi napakalaki yung bayarin nila. Almost sobra daw, 600,000.
So, kulang-kulang naman yung 100,000 na maibibigay nyo, pero gawan nyo po ng paraan dahil sabi ko nga, kung walang aksidente dahil sa inyong kapabayaan, wala po sa ospital itong biktima. Para sa akin naman po, ma'am, parehas naman po kami may contributory negligence po. Kasi po, kung base naman po sa akin, nakita ko po talaga sila nasa tabi po ng kalsada sa may shoulder. Nung malayo pa lang po ako, nakita ko na yung brake light nila is naka full blast. Parang sabi ko, sa isip ko naman, nasa gilid lang po sila ng kalsada. Nung malapit na po ako, nagkaliwa po sila. Tapos, kinabi ko naman po kaliwa yung manibela ko, inabot pa rin po sila. Okay, so yan po ba, Police Corporal? Yan po ba yung nakasulat sa investigasyon or sa pangyayari po? Bali po, ma'am, yung sa blatter po nila, ang nakalagay po at fault, ako. So ikaw po yung may pagkakamali? Opo, sa blatter po nila. Ayun. Okay, so eto na lang po, Police Corporal, alam po namin na willing ka naman tumulong, pero eto, makinig ka po, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Alamin natin kung ano yung may tutulong din or ano yung masasabi ni RD patungkol dito sa kasong ito. Pero sige, tinatawagan pa si RD. Pero Corporal, kung ano man yung plano po ninyo, I hope na dapat makatulong po kayo dito sa biktima, no? Eto na, nasa linya na ng telepono si Regional Director Andre Dizon. Magandang hapon po, Director. Ma'am, maraming hapon na talabos na naginanyag sa abang oras mismo. Opo. Bicol po. Opo. Eto, RD, isa naman pong miyembro ng PNP, yung inirereklamo po patungkol po sa aksidenteng nangyari. Eto po bang kasong ito ay umabot na po sa inyong tanggapan, RD? Opo, ma'am. At inaalam natin, ma'am, yung liability ng pulis. At hindi lang po kung mapafind out natin siya na nagkasala, ibibigay po natin sa kanyang administrative na sanction po. Opo. Yung administrative sanction, if in case hindi po siya mag-comply kung ano po yung kanyang obligasyon dito po sa biktima. Ano po, RD? Opo, ma'am. Opo. Opo. Although sa pag-uusap po namin kanina, RD, willing naman siyang tumulong, pero depende pa rin po yun sa pamilya kung yung pong tulong na ibibigay niya ay karapat-dapat na po at natama. Tama po yun, ma'am. Tama po yun, ma'am. Kasi malinaw po na siya yung may at fault kasi siya ang nakabangga, ma'am. Ngayon, yung biktima, yun dapat ang arigluhin po, ma'am. Opo. Para nang sa ngayon, hindi magsampa ng kaso. Opo, RD na... Hindi po yun naayos, ma'am. Mapipilitan po silang magsampa ng kaso. Opo, RD, nakikinig po ngayon si Corporal. Baka meron po kayong advice para sa kanya. Opo, ma'am. Walang personnel ng PRO5 ang hindi marunong humarap sa problema. Kaya lahat po kami, ma'am, haharapin po natin yan, ma'am. At kami ay unang-una naghingi ng paumanhin kung kami man ay nagkamali o kung kami ay nakasakit. Pero hindi po yun, ma'am, intensyon. Purely accident lang po siguro, ma'am. Kaya lang, hindi natin tinatalikuran yung liability natin, ma'am. Nang sa gayon, walang madihado, walang magrabyadong kapwa-tao natin Bicolano po, ma'am. Opo. Yan, RD, nakikinig po si Corporal. Idirekta nyo po yung advice nyo po para sa kanya. Opo. Corporal, narinig mo ang sinabi ko, walang Bicolanong pulis na tumatalikod sa problema. Lahat tayo ay hinaharap at kung ano man ang ating pananagutan yun ay ating harapin at bibigyan ng solusyon nang sa kayon walang mga agrabyado. Ayun. RD, nakikinig din po yung pamilya ng biktima. Ano po yung masasabi niyo po? Ayun. Ay, ma'am, sa magurang po ka na biktima, dahil po ka uri po at data po iyan dudulagat ato bangon ta po iyan yan kita po matabang sa indo sa pagpabulong kasi nung aking to. Opo. Corporal, napakinggan mo si RD kung ano yung
tugon niya or ano yung mensahe niya para sa'yo? Yes po, ma'am. Yes po. Ayan, mabuting ama itong si RD dahil alam niya kung paano niya ipapatakbo or i-guide ang isang pulis. Pero sabi nga niya, hindi niya ito-tolerate na magiging pabaya ka sa iyong etong sitwasyon na to na ikaw yung may fault. Okay? Maraming salamat, Regional Director Andre Perez Dizon. Thank you po sa Oramis po, tabang Oramis po. Yan, si RD ang masipag at talagang anytime pwede mong tawagan si RD. Maraming salamat, Regional Director Andre Perez Dizon. Para naman sa pangangailangang medikal, eto si medical ni J.R. Floresca, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Gerson, magandang hapon. Magandang hapon naman po, Ma'am Rem. Apo. Gerson, eto isang kababayan natin na na-involve sa aksidente at napuruhan. Ngayon nangangailangan ng tulong dahil lumulobo na yung hospital bill. Matutulungan po ba natin ito, Gerson, mula sa Ako Bicol Party List? Opo, matutulungan po ng Ako Bicol ang lalong-lalo na po itong bill niya sa hospital. Okay, so etong hospital bill, pwede ba itong masiro or ano ba yung pwedeng asahan na tulong ng mula sa Ako Bicol Party List? Dapat matingnan ko po muna yung pero tutulong po sa kanya ang Ako Bicol. Ayun, so pinaka-importante dahil laging naandyan yung Ako Bicol Party List. Mensahe mo, Gerson, dito sa pamilya ng biktima? Siguro po medyo wag na pong mag-aalala dahil ang Ako Bicol po andito para tumulong sa iyo at tutulungan ka pa rin po doon sa mga iba pa pong lalapitan para mas magaan pa po sa pamilya. Ayun. Maraming salamat, Mr. Gerson Alvarez, coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat, Gerson. Salamat din po. Okay. Nanay, Ate Bernadette. Ayan, napakinggan mo si Gerson, huwag kang mag-alala dahil tutulong ang Ako Bicol Party List para naman magianan kayo sa inyong problema patungkol sa bayarin sa ospital. Thank you po, ma'am. Sobrang laking tulong po talaga sa amin ngayon. Opo. At syempre, nandyan pa si Corporal. Corporal! Hello, Corporal! Ayan, kailangan nating sabihan si Corporal kasi baka akala niya dahil tutulong yung Ako Bicol Party List ay wala na siyang obligasyon dito sa pamilya ng biktima. Okay, so wag po kayong mag-alala, Bernadette, dahil yung Ako Bicol Party List, yung aming programa po ay laging naandyan para po kayo gabayan. At syempre, yung iba pa po niyong pangangailangan ay sana po ay mabigay naman nitong si Corporal bilang siya yung may obligasyon dito sa nangyaring aksidente. Okay, nasa linya na si Corporal. Corporal! Hello, ma'am. Ayun, napakinggan mo, yung Ako Bicol Party List ay tutulong dito sa hospital bill nitong biktima, pero syempre gagawin mo pa rin at ibibigay mo pa rin yung iyong obligasyon dahil ikaw yung may kasala kung bakit naandito sa hospital etong biktima. Yes po, ma'am. Bali po, mag-uusap na lang po kami ni Ma'am Bernadette po about po sa yung paunang bayad po na baka po madagdagan pa naman po yung 100 kasi po by darating na naman po ngayong December po sa police. Ayun, meron kang bonus, 13-month pay, 14, 15, 16. So, bahala ka na, gawin mo na lang yung lahat ng paraan para makatulong ka. Sabi nga ni RD, maaari kang humarap sa administrative case kung in case na ito ay mapabayaan mong kaso. Yes po, ma'am. Yes. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Corporal. Bernadette, yun, napakinggan mo, no? So, gagawin yung lahat. Baka madagdagan pa daw yung 100,000. We hope and we pray na makatulong talaga siya. Sabi nga niya, sana ay hati-hati na lang kayo. So, wag niyong, eto na lang, dagdagan niyo yung panalangin niyo, bantayan mo yung kapatid mo para naman ay gumaling na siya at bumalik na siya sa kanyang normal na pamumuhay. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Thank you po. Prayers lang po talaga, ma'am. Kami ngayon sobrang sagana talaga kami sa prayers. Maraming pagkakataon po yung miracle na nangyayari sa kapatid ko ngayon, ma'am. Opo. So, katuwang niyo po kami sa pagpapaabot po ng
panalangin sa poong may kapal na tuluyan na pong gumaling ang inyong kapatid. Maraming salamat po, Bernadette. Thank you po, ma'am. Thank you po sa Ako Bicol Ora Mismo. Thank you so much po. Opo. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City. Tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayo magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur, bukas rin ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, dahil 26 days na lang bago sumapit ang Pasko at simula sa Lunes ay mamimigay si Congressman Saldico sa ating mga masugid na taga-subaybay ng maagang pamasko. 2 agad ang maaaring makatanggap sa inyo ng tig-500 piso. Kaya mga ka-aksyon, sigurado kayo na, kaya umantabay sa aming programa at baka kayo na ang maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. At ito pa mga ka-aksyon, sa darating na December 6, 2024 sa Ibalong Centrum for Recreation, inaanyayahan namin ang lahat ng Bicolano na makiisa sa fundraising event para sa mga nasalanta ng bagyo. Magsama-sama tayo at mag-enjoy sa performance ng Tutapi, South Korean sensation Kim Jisoo, British post-punk and glam metal band Jill Loves Jezebel at Perso Rensen ng Pralipo Lipi. Wow! Mga ka-aksyon, punong-puno ng kasiyahan ang ating programa at syempre ang Ako Bicol Party List ang may handog sa inyo. Especially si Congressman Saldico. Kaya hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at maraming salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga